Daan na pa rin. Daan. Wala ka? Wala lagi ko nakuha ng tabang gani. Hindi ka dipili sa balan gani. Wait. Oh, larga na. 1, 2, 3, larga. 1-1. So like. Mayagi pa na yung mga damang ni. So like to, walay dog-dog. Pagkaya patay na ngayon. 32. Laban 33. Target. Yo, kadlaw lang ito. Daan na pa rin. Daan. Wala ka? Wala lagi ko nakuha ng tabang gani. Hindi ka dipili sa balan gani. Wait. Oh, larga na. 1, 2, 3, larga. 1-1. So yun nga mga boss, bakit ako ng 19, so wala talaga ako nakuha na super na derby size, no? Wala talaga. Yung ibang in-entry ko dito, takak fight. Tapos yung iba, 3 times winner ko na talaga sa derbyan, no? Kumbaga 1.5 month na yung mga materialis ko mga idol. So yun talaga, no? Nabihain ako sa materialis dito mga boss. Ginamitan ko ng old. So, pero lumaro pa rin naman. Ang diferensya lang mga idol, nabibihain talaga sa agatan yung mga materialis natin gawa ng matagal na, no. Pero nakuha siguro akong materialis ito na parehas nung una sa pangalawang derby natin na hindi ako nabibihain mga idol. Kayang-kaya talaga. Yung sinasabi na ano, no, pero kaya. Kasi mga luma natin lumalaro naman eh. Yung bago mga idol, wala talaga eh. Kahit yung bagong nakuha ko kasi mga boss, no. Yung isa lang talaga yung ano, yung masabi ko na hindi talaga siya behind sa laki mga idol, mas malaki siya. 8G siguro pero hindi ko na videoan, no. Pero talo pa yun mga idol. Ano yun? Nascorean tapos takbo-takbo lang yung kalaban, no. Talo pa yun, nadisgrasya pa yun mga idol, 1-1 yung score tapos nalaglag pa siya. So, wala talaga, ganun talaga yung gagamba, no. Then sack fight, 2 panalo, 2 talo, 1 draw. Magpapanalo pa sana yung isa na natalo, tapos yung draw naman, magpapanalo din sana yun mga boss. Walang sugat yun, no. Takbo-takbo lang yung kalaban, na-draw pa talaga. Yung isa naman, ilang beses na agatan sa ulo yung gagamba ng kalaban. Pero yun talaga, no. Ganun talaga ang sugal mga boss. Minsan panalo, minsan talo. So, let's go. Pagkaya patay na ngayon. Ay! Kapalos! Balik! Libot! Ayaw! Ingos din ang inos din. Igo na po, gago lagi. Nabulit. Pato na! Po, target stick pagid. Ayun! Ano na? Huwag kang tumakbo, kaibigan. Wako, diretso. Igo to. Boss, pagdala na motor, boss. Sobrang bino. Oh, sino pa, sino. Bahala naman pa dito pa. Sino may tres. Sino. Bahala ng daga na. Sino ba, sino. Puta, kumpiyansahan. Ayaw kumpiyansa ka. Ayaw sugot ang kampus ka. Ayaw kumpiyansa ha. Yawa. Ayaw sugot. Ayun, dakot-dakotan sa namon. Hindi na pagbuid mo. Birme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Oh. Dog na. Oy! 32. Laban 33. Target. Yo, kadlaw lang ito. Boss, bagay sa edit lang na ako ni boss ha. Tagalon man ako to, ikat na ko boss. So, ito mga idol, no. Itong 33 ngayon. So, kailang laro na ba to? Ikatlo na to mga idol, no. So, una, .30 lang siya. Super talaga siya. Mahaba-haba pa siya.
Nung 0.31 siya, malaki-laki pa rin siya nun. Ngayon mga idol, dahil sa tanda niya na, ang hirap niyang ipaslim, no? So, nagkakaha na talaga siya. So, 1 month. And, 1 week na to mga idol. Laro ko to, mag 2 weeks tong gagamba na to. 1 month and 2 weeks, no? So, 0.33 na sa ngayon. Wala talaga tayong magawa mga boss. Wala talaga akong nakuha ang gagamba, no? So, yun lang yung mga boss, no? So, dapat hindi ako mag-entry dito. Pero nag-entry pa din ako kasi yun nga. Sabi ko, sasali at sasali tayo, no? Yun lang talaga, pasubo yung mga gagamba mga boss, no? Napilitan talaga. So, next time mga idol, kuha talaga tayo. So, pag wala tayong makuha dito sa kabila, akitin natin yung kabilang bundok. So, let's go mga boss. Bili na, bigil na pre. Hirapan siya. Hirapan siya. Ay, sige, anong gamay lagi? Bigil mong gutsa ka? Sibulan siya. Ano, bigil siya? Bigil lagi siya? Sama noon? Patay na sila. Kitangak nila. Puta na, dami dito ba? Kitangak nila. Kaktangi dito. Pusod. Igo na dito ka? Pusod na dito ka? Katuwa ko na agad ka? Ha? Ila na din, Jojo. Dughan dito. Ang babaya, wala gid, oh. Ulag. Ngayon tama imo sina. Ang babaya, bakit to dire? Ang baba sini, pusod. 1, 2, 3 na pildi. Ay, Ay, pusod. Ila